Magandang araw po sa lahat. Paalala po, ang Pro Information Hub ay hindi affiliated ng anumang ahensya ng gobyerno. Lahat ng mga impormasyong inahatid dito ay masusing sinaliksik at kinuha sa mga lehitimong sources o kaya naman sa mismong website ng ahensya. Bago po magkomento, siguraduhin na panood ng buo ang video. Magandang araw sa lahat ng mga SSS pensioners. Narito ang part 2 ng bagong ACOP revised guidelines ng SSS. Kung gusto mong mapanood ang part 1, i-click lang ang link na nasa kanang itaas na bahagi ng video. Kung saan tinalakay sa part 1 ang malaking pagbabago na ang dating mga pensioners na hindi kailangan mag-comply ng ACOP, ngayon maaaring mangailangan na mag-comply ng ACOP under certain circumstances. Ngayon, sa video na ito, ating ibabahagi ang mga pagbabago sa requirements na isusumite sa pag-comply ng ACOP. Ang ilan sa mga requirements na ito ay nanatili o kaya naman nabawasan depende sa klase ng pensioners. Narito ang mga requirements na dapat isumite sa pag-comply ng ACOP sa bagong revised guidelines na inilabas ng SSS dated December 21, 2023. Para sa pag-comply ng ACOP sa pamamagitan ng personal appearance, narito ang dapat isumite na mga documents. Para sa mga retirement death pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad, through personal appearance, narito ang mga documents. Una, submit duly accomplished ACOP form. Pangalawa, present one primary ID or at least two secondary ID. Para naman sa mga dependent children under guardianship na nakatira sa Pilipinas at abroad, through personal appearance, una, isubmit ang duly accomplished ACOP form, mga IDs ng mga sumusunod, IDs ng guardian, present one primary or at least two secondary IDs. Kailangan ding isumite ang dependent IDs. Example, school ID. Kung wala naman ID ang dependent, pwede din i-present ang birth certificate. Para naman sa mga total disability pensioners na magko-comply ng ACOP through personal appearance, una, isubmit ang duly accomplished ACOP form. Pangalawa, i-present one primary ID or at least two secondary IDs. Pangatlo, mag-submit ng copy ng medical document para isupport ang disability benefit kung kinakailangan. Narito naman ang mga documents na dapat isumite sa pag-comply ng ACOP sa pamamagitan ng representative. Para sa mga retirement death pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad, through representative, narito ang mga documents. Isubmit ang mga copies ng mga sumusunod. Una, duly accomplished ACOP form. Tandaan, kailangan ang form ay originally signed by the pensioner. Para naman sa mga pensioners na hindi pwedeng makapag-sign o magpirma, kailangan may affix na fingerprint. Kailangan din i-submit ang ID ng pensioners at ang representative, isang primary ID or at least two secondary ID. Pangatlo, kailangan din mag-submit ng chest level photo or snapshot of the pensioners na hinahawakan ang newspaper kung saan ang headline at date of publication ay prominently display. O kaya naman, mayroong background ng news scroller, ticker, on the TV showing ng mga news headlines and date. Reminder lang, kailangan ang date ng newspaper, news scroller, or ticker sa TV must be within 3 days upon the submission of the act of compliance by the representative. At kung ang mga pensioners ay nakakonfine sa institusyon, submit a copy of certification form. Para naman sa mga total disability pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad sa pamamagitan ng representative, ito ang isasubmit na copy. Una, duly accomplished ACOP form. Kailangan ng form ay originally signed by the pensioners. Kung ang pensioners ay hindi makapag-sign, kailangan ng form may affix na fingerprint. Pangalawa, kailangan din mag-submit ng ID ang pensioner at ang representative. Pwedeng isubmit ang isang one primary ID or at least two secondary ID. Pangatlo, kailangan din mag-submit ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hinahawakan ng newspaper na kung saan nandun ang headline at date of publication. O kaya naman, may background ng news scroller, ticker sa TV showing the news headline and date. Kailangan din ang date ng newspaper or news scroller or ticker sa TV must within 3 days upon submission of ACOP compliance by the representative. Pang-apat, kailangan din mag-submit ng medical document ng pensioner para isupport ang kanyang disability benefit kung kinakailangan. Kung ang pensioners naman ay nakakonfine sa isang institusyon, mag-submit lang ng copy of certification from the institution. Narito naman ang mga documents na dapat isubmit sa pag-comply ng ACOP sa pamamagitan ng email. Para naman sa mga retirement death pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad, narito ang mga requirements sa pamamagitan ng email.
Magsumite ng soft copy ng mga sumusunod. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, IDs of the pensioners. Isang primary ID or at least 2 secondary ID. Kailangan din magsumite ng chest level photo or snapshot ng mga pensioners na hawak ang newspaper kung saan nandun ang headline at date of publication. O kaya naman background ng news scroller, ticker on the TV showing ng news headline and date. Paalala lang, kailangan ang date of newspaper, news scroller, or ticker sa TV, kailangan pareho ng date sa pag-submit ng ACOP compliance. Para naman sa mga total disability pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad, through email, narito ang isasubmit. Soft copy ng mga sumusunod. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, IDs ng pensioner, isang primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, kailangan din magsumite ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hawak ang newspaper na kung saan nandoon ang headline at date of publication. O kaya naman background news scroller or ticker on TV showing na may news headline and date. Kailangan ang date ng newspaper or news scroller or ticker sa TV must be the same o pareho sa date of submission of the ACOP compliance. Kailangan din mag-submit ng medical document ng total disability pensioner para ma-support ang disability benefit kung kinakailangan. Para naman sa mga dependent children under guardian na nakatira sa Pilipinas at abroad, sa pamamagitan ng email, narito ang dapat isumite. Isubmit ang soft copy ng mga sumusunod. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, ID ng pensioner, isang primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, ID ng dependent. Kung wala naman ID ang dependent, pwedeng isumite ang birth certificate. Pang-apat, kailangan din mag-submit ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hawak ang newspaper na kung saan ang headline ay date of publication ay nakadisplay. O kaya naman, background ng news scroller or ticker sa TV na nagpapakita ng news headline and date. Kailangan ang date ng newspaper or news scroller or ticker sa TV ay kailangan pareho ng date ng pag-submit ng ACOP compliance. Para naman sa pag-comply ng ACOP sa pamamagitan ng mail, narito ang mga documents. Sa mga retirement and death pensioner na nakatira sa Pilipinas at abroad sa pamamagitan ng mail, narito ang mga documents na dapat isumite. Kopya ng mga sumusunod. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, IDs ng pensioner. 1 primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, kailangan din mag-submit ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hinahawakan ng newspaper na kung saan naroon ang headline at date of publication. O kaya naman a background news, scroller, ticker on the TV showing ng news headline and date. Kailangan ang date ng newspaper or news scroller or ticker sa TV kailangan within 3 days upon mailing of ACOP compliance. Para naman sa mga total disability pensioners na nakatira sa Pilipinas at abroad at magko-comply ng ACOP sa pamamagitan ng mail, narito ang mga dapat isumite. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, IDs ng pensioner. 1 primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, kailangan din magsumite ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hawak ang newspaper na may headline and date of publication. O kaya naman, background ng news scroller or ticker on the TV showing the news headline and date. Kailangan din ang date of newspaper or news scroller or ticker on the TV must within 3 days upon mailing of the ACOP compliance. Bukod sa nabanggit, kailangan din silang magsumite ng medical document of pensioners para isuporta ang kanilang disability benefit kung kinakailangan. Kung sila naman ay naka-confine sa institution, kailangan silang mag-submit ng certification galing sa institution. Para naman sa mga dependent children under guardian residing Philippines at abroad through mail, narito ang mga documents na dapat isumite. Una, duly accomplished ACOP form. Pangalawa, IDs. 1 primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, ID of the dependent. Kagaya ng school ID. Kung wala naman school ID, pwede din ang birth certificate. Pang-apat, dapat din silang magsumite ng chest level photo or snapshot ng pensioner na hinahawakan ang newspaper na kung saan ang headline at date of publication ay nakadisplay. O kaya naman background ng news scroller or ticker on the TV showing the news headline and date.
Dapat din ang date of the newspaper or news crawler or ticker on the TV must be within 3 days upon mailing of the ACOP compliance. Narito naman ang ACOP compliance sa pamamagitan ng video conference. Ito ay para sa mga retirement, death, total disability pensioner, and dependent children under guardian through video conference. Pagkatapos na mag-request ng appointment at mag-conduct ng interview, kapag kailangan isumite ang scan copy of additional and supporting documents sa pamamagitan ng corporate email of the branch na nag-conduct ng interview. At ang mga supporting documents at additional documents na ito ay sasabihin during the interview. Narito naman ang ACOP compliance sa pamamagitan ng home visit. Ito ay para sa mga retirement, death, total disability pensioner, and dependent children under guardian through home visit. Mag-submit through email or representative ng letter of request signed by pensioner, relative, or guardian ng pensioner indicating the reason of visit request. Pangalawa, mag-submit din ng soft copy ng mga pensioners' identification documents, 1 primary ID or at least 2 secondary IDs. Pangatlo, magsumite ng sketch ng place kung saan i-conduct ang pag-visit. Yan lamang po ang mga requirements para sa pag-comply ng ACOP. Abangan ang part 3 kung saan at paano isusumite ang mga documents.